Ito na yung kanganga na siya, oh. Pakinggan na sila. Ready, get set? Go. 1, 2. Good morning, guys. Alis tayo. Oops. Sana wag mahulog tong camera kasi naka-ano lang kayo, nakapatong lang kayo dito. Oh. Where we going, Holly? Who's that? Yeah. Punta kami sa shed ni Dad. And nag-text si Daddy. Ano sabi? Nandun na sila sa bahay ni Ma'am. So, punta na lang tayo sa bahay ni Ma'am. So, hindi na tayo punta sa shed. But, punta na tayo sa bahay ni Ma'am and Dad. Sana wag kayo mahulog. Ang init ngayon, guys. Mamaya, iinit pa raw sabi niyan. Sandali lang ha. Mag-drive muna ako kasi mahuhulog kayo dito. Ito na kami. Tingnan nyo naman siya. Look kami, Baba. Naka-shade siya. And ayun sila, nag-unload ng woods kasi yan yung kinukunan ni Dad ng kami pala, lahat kami yung kumukuha ng kahoy para sa winter. Hindi pa naman winter pero si Dad nagro-ready na summer pa lang dito sa Australia. Come on, Papa. Oh, where's your shades now? Did you say hi? Oh, ang init ng hangin. Come on, let's go. Ewan ko dito, nahihiya siya. Say hi pa. Ayan. Where? Inside? Tingnan nyo yung nakastock na wood ni Dad dito. Sa maliit niyang shed. Oh, ang dami niyang wood dito, oh. And ayan pa. And, ayan. Tinutulungan niya dyan. Dito to sa bahay ni Dad. Mayroon silang dalawang shed. Ito yung sa car. And ito para sa mga kahoy. Baka ng kahoy. Wala si Ma'am sa bahay. Nandun siya sa kapatid niya. Kapit-bahay lang ni Ma'am. May kapatid dito si Ma'am. Dalawa ang kapatid ni Ma'am dito. Yung isa, malayo. Yung isa dito lang malapit. As in, across lang nito. Hindi naman across. Ayan, no. Ayan, kita nyo na. Ayan. Kaalis lang daw ni Ma'am eh. Tara, let's say hi. And another shed. Ito pa, shed pa ito ni Dad. Tatlo pa lang shed ni Dad. Come on, Papa. Dito sa bahay niya, tatlo ang shed niya. Hold Mommy's hand. Oh, big dog. Oh my God. Oh, yan, laki nila. Oh my God, huwag kayong lalabas. Hoy! You don't like that dog. Oh, look. You know what? It's alright, it's alright. There's no dog here, Baba. Natakot to. It's alright here. We're almost here. Ito na, oh, ang bahay ni Lola, oh. Dito na kami kila Auntie Doan. Come on, Baba, here. There's no dog here. Come on. Takot na siya. Come on here. Okay, go. You go knock knock. No, there's no dog here. Nana is here. Natakot siya pa. Knock knock, ikaw. Dali. Say knock knock. Here. Here, knock knock. Buksan na lang natin. I've already gone. Wala rin si Ma'am. Umalis sila. Naglakwat siya si Ma'am. Come on, Papa. Dito tayo, Papa. Dito tayo sa other side. Kasi nandito yung asong malaki. Wala si Ma'am. Ha? Where's that dog now? I don't know. Don't look for that dog. Ang laki pa naman ang dog. Oh, careful, Papa. Init. Tapos na nilang i-unload yung nandun sa car. Ito naman. Pagod na yan. Tingnan niyo siya. Kinuha niya yung
shade sa car. Hi, Mama. Can you see me clearly here? Can you see me? Are you sure? Napagod na siya yan. Nakaupo na siya dito sa SQ. Yan siya. What are you doing? Cleaning your shades, Papa? Pabalik na tayo sa bahay and si Jan nauna na kasi sobrang pagod yun. Kasi umalis siya kanina madaling araw. Hindi pa kasi pala sila tapos linis ng mga ropes tsaka floats. Ongoing pa rin yung pag-hypo nila. Pero sabi ni Jan, sa Friday, dadalhin na raw nila yung mga pots. So, today is Wednesday. Is it Wednesday today? Yeah. It's Wednesday today. So, Friday, ibabalik na yung pots sa shed ni Dad. Kasi nga, for the meantime, stop muna yung fishing. Kasi nga, yun nga, yung coronavirus na nangyayari sa China. And yeah, yun yung update. Are you right, Baba? And then mamaya, punta kami sa beach kasi sobrang init yan. And yung mga bata talaga, kinukulit din si Jan kahapon pa. So, definitely today, we're gonna go to the beach, Baba. Are you excited? Yes. Tapos yung hangin, sobrang init. Mainit yung hangin. So, anong gagawin natin ngayon, Baba? Ano kayo lulutuin ko? What do you wanna eat, Baba? Fried rice? Gusto niya ng fried rice? We'll see. Kung meron pa tayong enough na leftover na rice kagabi. Bahay na kami, guys. Holly! Do you want bread? Fried rice. Fried rice talaga. Mag-fried rice talaga, Baba. Gusto niyo ng fried rice? We don't have fried rice, Baba. What do you want? Aside from fried rice, you want bread? Or you want rice and fish? From... I don't like chips. What do you want? I like fruit leaves. Ah, Fruit Loops? That's for breakfast, Papa. No, I sleep last night. I know you slept last night. So what do you want for lunch? Oh, you're not gonna eat? Magtutupi ako. Fruit Loops? Gusto niya ng Fruit Loops? Kumain na siya ng Fruit Loops. Look, Dad. This one? Itong gusto niya. Yes. No, we're still alright. Are you going to bed? Yeah. Matutulog yan si Jan kasi nga pagod na pagod yan. Naligo lang siya. And inintay kami makarating dito. And yan. Don't make a mess. Ano ko lang si Holly ng Fruit Loops kasi yun ang gusto niya. For lunch, Baba? Fruit Loops? Yeah. Bigyan muna natin siya ng Fruit Loops. Wag na purple kasi bukas tayo matapos yan kung What's pipiliin mo this? lang yung... Wala na kaming ano. this? Oh, that's Mommy's lip tint. Wala na kaming... Hala, wala na tayong gatas, Baba. No more milk, Baba. It was Kuya. Eto, emergency milk na to kasi hindi pa ako It was nag-grocery. Kuya. Wala na. Okay, that's it. There's no more now. No more now. No But more. we still got more. Where? I see one last night. Ang daldal niya, di ba? Where did you see that last night? Where? When Dad's here. When? Yeah, this is it. This No, is... I saw more Where? last night. This is Daddy used last night. This one. And now it's empty. No more. Kasi yung mga bata, Can I buy more? ginagawa nilang tubig ang Mom, gatas. Mom, can I Yeah, when buy you go to grocery? grocery, when we do grocery. Ako, eto na lang. I Hindi pa want that. No, this is mine. What This is for you? mommy. Ano ako, eto ba? Yung binili ko nung, kailan ba yun? Basta eto yung V8 na Purple Power Blend. I Si like. Sak gusto rin to. Dad like really this? like. Yeah. I'm fine. So, ito na lang ang lunch ko. Charot. Pero mamaya kakain ako ng kanin kasi may tira pa akong... Ah, yes! Ito ba? Yung tira ko kahapon. Ito na ang kainin ko bago ako magtupi. good. It's good. At least masarap to kasi
Latcha veggies and fruits mix. Tapos, rinate siyang 5-star also. Ibig sabihin, maganda siya. Can't get my spoon. Healthy siya. Ay, sorry. Okay. Oh, no. Kain muna kami. Ako kakain ako. Initin ko to. And may rice pa ako. Kunti na lang yung rice, kaya hindi na ako Next to me. tawag yung gusto ni Holly ng fried rice. Hindi na yung kasya sa fried rice. Next to me, please. Sit next to you. Upo ako next to her. And after nito, yun nga, naglaba ako. And magtutupi ako yung mga tupiin ko. Please, Ma. Malabundok na naman ang mga tupiin natin. Ko pala. So, mamaya guys, punta kami ng beach mamaya pagdating ng mga bata. Mamaya magtutupi ako after kung kumain. That's asleep. Be quiet, daddy sleep. Diba ako na ang na-shoes? So, mamaya na. Ito yung lunch ko. Ininit ko na to. And, sabi ni Holly, tabihan ko raw siya. Some. Okay, you want rice? Yeah. Okay. I like it. You said you don't want it. You said you want Fruit Loops. Ngayon nag-change. Ganun sila. Kahit si Sap, pag sinabi niyang ayaw niyang kakain, pag kumain ako, kakain siya. Remember daddy's sleep? Remember? And nanonood ako ng Korean drama. And, di ba, healthy? Not very healthy. Ang daming rice eh. Kain muna tayo. I like that and that. Okay. Let's eat. Say, let kain. Look at me. Say, kain. Guys. Kain, guys. Tapos na kami ni Holly kumain ng lunch and tingnan nyo siya. Open your mouth. Fish. Ito yung malabundukin kong tupiin. And ayan si Holly. Dito pala kami sa kwarto ng boys. And dala ko yung iPad kasi manunod ako ng Korean drama habang nagtutupi. And may saksakan sila dyan. So yung saksakan nandun. So magtutupi tayo. It's been a day, stressing out like crazy. Just wanna be lazy with my girls. It's been a day, we gonna get wavy. Layer on some diamonds and some pearls. Maybe we could go to the mall, get our nails done, get our hair done, we fly. Maybe we could holler at the boys, looking so good, whistle when they walk by. Cause we know what they want, but we just laugh. Yeah, we won't let them get away with that. We walk tall like gold, we touch the sky. Bad bitches till we die. We so fly. We so fly. We so fly. We so fly. Sa wakas, tapos na ako magtupi. And, ilalagay ko na lang sila sa kanilang lalagyan. And, kanina, yan, si little girl, si Holly. Tinulungan niya ako magtupi. At saka, dito niya nilagay. Ito yung mga gawa niya, oh. Ayan. O, diba? Yan yung kanyang mga tinupi. And, ako lang ba naka-experience na pa nagtutupi ng mga medyas, nawawala yung mga, ka-partner. Ayan, oh. Pero mahanap ko rin siya pag tapos na yung mga iba ko pang labahin. So, ayan. Meron tayong mga missing na medyas. And nanonood pa rin ako ng Korean drama. Papa. So, yan. Mamaya magsasampay ako. Ilagay ko na lahat ng mga damit sa kanilang cabinet. And handa na sana ako magsampay. Ayan yung mga sampayin ko. Kaso paglabas ko, as in, sobrang init. As in. Gising na pala si Jan. And ayan, ready na si Holly. Ayan na si Holly. Ready na siya mag-swim. Hinihintay na lang namin yung mga bata na dumating galing school. And, yeah, magsiswimming kami kasi sobrang init. And, naka-on na yung aircon namin. Nasabi ko na ba? Naka-on yung aircon namin kasi sobrang init talaga. And, eto, may partner tong panties. Sab ano ba? Kaso, malaki pa kay Holly yung kanyang underwear. Malaki pa sa kanya, kaya iba yung ka-partner. Oh, tingnan mo, excited na siya. Oh. Ang init ngayon as in. And hindi ako magluluto ngayon. So, tingnan namin kung anong dinner namin. Ha? What's that, Baba? Nothing. Dito na sila, oh. Ayun si Sako, humarap agad sa sa aircon. Sobrang init. Nagbike sila. Ayun si Kuya. And nag-change na rin ako kasi baka lang naman, hindi ko pa sure kung magsiswimming ako. Kasi malamig yung tubig dito eh.
You don't need, I don't think so, Kuya. It's very hot. Just wear, where's your swimming? are cold. As soon as I Lagyan natin sila ng sunscreen. Ito, may SPF 50 plus siya. No, Holly first.